Hi guys, ako ay magsasaing po ngayon. Pagagaling ko lang po sa trabaho. Kauuwi ko lang po ngayon. Kala ko mag-iinom kayo. Mag-iinom. Mag-iinom. Ito ko ito. Ano sabi? Ako. Ano to? Itlog yan. Bumili ako kasi mura lang. Kapag mahal, hindi kami bili. Ha? Kung mahal, hindi kami bili. Hindi. Bibili. Okay? Malalaki kasi boy. Ano ba yan? Itlog. Vlog ka na naman eh. Ay nako, yan naman. Yan maganda yan. Bumili ka na. Kala ko tapos na. Yan, patay na suka. Patay kayo dyan. Ay, nako. Hangang-hanga, superstar ka na ngayon. La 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 la. Mr. Disco, mahal kita, shabala. Patay. Sir, nandiyan po pala kayo. May kailangan po kayo, sir. Napanis na yung munggo? Ha? Sir, Tinapon ko. Napanis na? Napanis? Mr. Disco. Puro kabain na tira eh. Disco, Mr. Disco. Pwede ka ba Mapulit sa sunod na lyrics? Pwede ka bang makapiling sa aking pagsasayaw? Charot! Anong awitin? Naku, hindi ako nito
So, China doon din tulong ng nanay niya? Precisely. He's a genius. Born into tiniling. Tiniling na pipe. Tiniling na pipe na loser. Excuse me. Excuse me lang ah. Hindi loser si Sir Joaquin. Sir? Talaga? At siya, teacher mo. Oo, ano ko siya dati. Kaya na kasi ako eh. Oh my gosh, yaya ka? Kaya ka ba nandito para mag-babysit sa kanya? Okay, ikaw, babe. May siniling nga yung puti na yan. Grabe, imagine. Ang laki-laki na yaya ka. Kuwawa ka naman. Hindi ka bang taga-pulis ng suka niya kagaya kanina? Baka naman kasi masakit yun yung siya niya. Hindi kasi sanay si Sir Joaquin sa maraming tao. Dahil homeschool sa buong buhay niya. Napaka-overprotective kasi ng mga magulang niya sa kanya. Kasi siya ang kaisa-isa. Wow! Kinala yung amo niya. Yung pera sa'yo, ha? Yaya. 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 Alam mo, dito lang natin sa Sir Joaquin kilala. Ikaw din. Gusto mo po natin kita sa kanya? Pareho kayong may tingin. Elise? What's going on? May kwentuhan lang po kami. Don't you have better things to do? Wala ba kayo makapasok? Hindi suspended ang klase kong araw. Let's get moving. Go back to your respective classes. Mga kaibigan, gusto niyo bang makakita ng magic? Gusto niyo ba talagang makakita ng magic? Gusto niyo bang makakita ng magic? Tama na. Gusto nila eh. Kaya dapat, you should have to believe in magic. At ako lang ang nag-score. Si Goliath. Ayan na. Ibubuhon. Napuno yung mga kumakaw. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, para ngalangatin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Tumungaw tayo sa ating mga pintana. At ating silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang kung i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawi tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. Be healed as one. I help boost the 8 signs of brain development. I strengthen my child's immunity too with Entegrel A+4. It has beta-glucan, DHA, and prebiotics.
Prebiotics to help raise her defenses, even against respiratory infections. I help protect my child with Enfagrow A+4.